Namin sa farm. Tay, tara na. Kadag ko sa bunga sa papaya. Dito siya. Aming papaya. Tapos daghan ni kayong kamyas. Kung kisay ganahan og kamyas. Ang kamyas, daghan na siyang bunga. Siya. Kaya siya, building ko siya sa mga baboy. Patiri. Siya, manukan na sa ilawong. Tapos daghan siyang bunga sa mangga. Hi! Hi girls! Then, nanguha namin Dawato na lang. fruits. Oo. May, Mangga ni mo, best mangga. nando sa ano, nasa harap. Buko, saging, red palm paano na lang tea. siguro dito yan? Then, dinhin na side. O, diba? O, sa yung pabo, may pabo. Siya. May siya mga ano na siya, tiny chicken. Tiny chicken. Alright na, bye-bye na farm. Hi, Joy! Oh, house tour tayo sa bahay ni Madam. Madam, arat na! Arat na! Ah, siya. Nakita po kami sa bahay ni... Kamudi, oy, naka-live to. Joke. House tour sa bahay ni House tour. Madam. Pero hanggang... House next lang sa loob. Wow. Adip na. Show us na ko best kasi Gusto kong pumasok kasi gusto kong umihi. Kaso naka... Day, kamingam na sa house, day. Wala na design ng house, day. nanay napot na. Ay, kadaghan ditong frame sa bahay, kinukuan. Ano niyo, may padadiri di ay. So, Ano na? eto may ano siya. Na. We are almost 5 months na hindi nakabalik dito. So, hi, Joy Joy. Look at my snake na. This is what? Bulaklak. Mm. Amazing. Ala, oo. Pero lang ako nakakita nga ng mulak siya. Oo, bulaklak siya. Oh, dadaanan ako dito, Bi. Si ate mo, maupo sa mag... Ganahan kay ko. Kanya, ubuso na po ni mga natin sa bahay. Kala lang kumain. Magsimana. Come on. Ano to? Siya. Ito po yung kabuuhang Kabuuan. laman ng aming vlog. Kabuuan. Yung pauwi na siya, pero kailangan pa rin namin mag-ano. Dito yan. Anong thinner kay... One. So, we're going home na. Ansel Ray, Leo. Hala, kisa may magsarado sa gate. Paggawas na to. Okay, sira. Kauban si tatay ug si Kuan. Dalo si tatay, Joy. Sulod na, Joy. Oo, Sino day? Okay, sira. Arat na!